Good day guys, bali dito pala sa video na to, mag-install pala ako dito ng water heater. Yung water heater pala na gamit dito ni client ay multi-point na water heater. Madali lang naman siya guys i-install, kahit kayo kaya nyo i-install tong water heater nito. So guys, panoorin nyo pala itong video na to. So ayan pala guys, kung mapapansin nyo pala nabutasan ko na pala yan yung apat na yan, nabutas. Ayan, nakpal ko muna siya guys, tapos ginutan ko lang naman siya ng lapis, ginawa ko yung dapat na yung butas yung ating babarinahan para may screw natin itong case ng water heater. So guys, tuloy tayo. Ito pala yung yung kanyang tox, yung tornilyo pala guys.